Paano kung nagtatago ka sa gitna ng makapal na gubat? Sigurado kang hindi ka nakikita. Pero may isang mata na kayang makita ang init ng katawan mo, kahit sa dilim. Sa modernong laban, hindi na sapat ang pagtatago. Dahil ngayon, kahit anong tago mo, makikita ka pa rin. Isipin mo ito, isa kang sundalo sa bundok ng Mindanao. Gabi, walang buwan, madilim na madilim. Ang plano ninyo, mag-ambush. Nakatago kayo sa likod ng mga puno, damo at bato. Tahimik, hindi gumagalaw. Sa lumong karaan ng pakikipaglaban, panalo ka na. Bakit? Kasi hindi ka nakikita. Pero ngayon, may kalaban na may dalang thermal optics. At sa kanila, hindi mahalaga kung gaano kakapal ang gubat. Dahil ang nakikita nila ay hindi ilaw. Nakikita nila ang init ng katawan mo. Simple lang ang konsepto. Lahat ng bagay na may init, naglalabas ng infrared energy. Hindi ito nakikita ng mata ng tao, pero kayang makita ng thermal optics. Para siyang heat vision. Kahit dilim, kahit may usok, kahit may konting takip na dahon. Kung may init, may chance na makita ka. Mas malinaw na halimbawa, parang nasa bahay ka. Patay ang ilaw, hindi mo makita ang tao. Pero kung may device ka na nakakakita ng init, biglang may glowing silhouette ng katawan niya. Ganon ka-powerful ang thermal. Dati, ang gubat ang pinakamalaking kakampi. Makapal na dahon equals natural camouflage. Dilim equals proteksyon. Tahimik equals kaligtasan. Pero ngayon, ang gubat parang naging salamin. Hindi literal na transparent, pero sa mata ng thermal optics, nawawala ang advantage ng pagtatago. Ang tao equals mainit. Ang paligid equals mas malamig. Kaya kahit nakahiga ka sa damhuhan, lumalabas ang outline ng katawan mo. Resulta, mas mabilis ang target acquisition, mas konti ang guessing, mas mataas ang precision. Ang ambush, hindi na basta paghihintay. Ito ay naging science ng detection. Isipin natin ulit, dalawang grupo sa gubat. Group A, tradisyonal, nakatago, umaasa sa dilim at camouflage. Group B, may thermal optics, tahimik din pero may mata sa init. Habang naghihintay ang Group A, ang Group B, isa-isa nang nakikita ang posisyon nila. Hindi dahil gumagalaw sila, kundi dahil mainit sila. Sa ganitong sitwasyon, ang ambush ay nagiging baliktad. Ang dapat mang-ambush, sila ang natutunton. Ang dapat magulat, sila ang nauunahan. Hindi ka naman sundalo, but may aral dito na pwede mong gamitin sa buhay. 1. Visibility versus reality. Minsan, akala natin hindi tayo napapansin. Pero may ibang paraan ng mundo para makita tayo. Sa trabaho, sa negosyo, sa social media. Hindi sapat ang tago lang. Kailangan aware ka kung paano ka nakikita ng iba. Number 2, technology changes the game. Ang dati mong advantage, pwedeng mawala dahil sa bagong tech. Halimbawa, dating manual skills, know your environment. Hindi lahat ng lugar ay safe dahil lang sa pakiramdam mo. Sa gubat, kahit makapal, hindi ka safe sa thermal. Sa buhay, kahit comfort zone mo, baka outdated na yan. Invisible ka basta hindi gumagalaw. Hindi totoo. Thermal optics detects heat kahit hindi ka gumagalaw. Makapal na dahon equals safe. Hindi rin. May limit ang blocking ng foliage, lalo na kung manipis or may gaps. Pang-militar lang ang ganitong tech? Hindi na. Ngayon, ginagamit na rin sa search and rescue, wildlife tracking, security systems. Ibig sabihin, lumalapit na ito sa everyday use. Ang pinakamalalim na aral dito, hindi na sapat ang pagtatago para mabuhay o manalo. Sa modernong mundo, kailangan mong maintindihan kung paano ka nakikita.
Kailangan mong sumabay sa pagbabago. At higit sa lahat, maging aware ka sa mga bagong mata ng teknolohiya. Dahil minsan, ang pinakamapanganib na kalaban ay hindi yung nakikita mo, kundi yung nakakakita sa'yo. Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng content, yung pinapaliwanag ang komplikadong bagay sa simpleng paraan, i-follow mo ang channel na ito. Mag-comment ka kung anong topic ang gusto mong susunod at i-share mo ito sa mga kaibigan mong mahilig sa military, tech, at real-life insights. Dahil dito, hindi lang tayo nanonood, natututo tayo kung paano mag-isip sa modernong mundo. Ngayon, balikan natin ang buong larawan. Sa umpisa, inisip natin ang isang simpleng eksena. Isang tao na nagtatago sa gitna ng makapal na gubat. Tahimik, nakahiga, kumpante. Akala niya ligtas siya dahil walang ilaw, walang tunog, at walang nakikitang kalaban. Pero ang tanong ngayon ay hindi na, nakikita ba siya ng mata? Ang tanong na dapat nating itanong ay, may teknolohiya bang kayang makita ang hindi kayang makita ng mata? At doon pumasok ang thermal optics. Sa modernong panahon, hindi na sapat ang konsepto ng pagtatago. Dati, ang gubat ay parang kakampi ng tao sa laban. Makapal na dahon, madilim na paligid, malamig na hangin. Lahat ng ito ay nagbibigay ng proteksyon. Parang natural na kalasag. Pero sa pagdating ng thermal technology, nagbago ang rules ng laro. Hindi na mahalaga kung gaano ka kadilim. Hindi na mahalaga kung gaano ka katahimik. At minsan, hindi na rin mahalaga kung gaano ka kagaling magtago. Dahil kung may init ka, may posibilidad kang makita. Ano ngayon ang mas mahalaga? Ang sagot ay hindi na pagtago. Ang sagot ay pag-unawa. Pag-unawa kung paano ka nakikita. Pag-unawa kung paano gumagalaw ang mundo. Pag-unawa kung anong mga mata ang maaaring nakatutok sa'yo kahit hindi mo sila nakikita. Sa totoong buhay, hindi lang ito nangyayari sa gubat. Nangyayari rin ito sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa trabaho, akala mo okay ka lang, pero may mga bagay na nakikita ang sistema tungkol sa performance mo. Sa negosyo, akala mo wala kang kompetensya, pero may mga bagong teknolohiya na tahimik na binabago ang laro. Sa social media, akala mo kontrolado mo ang imahe mo, pero may mga algorithm na mas nakakaintindi kung paano ka tinitignan ng iba. Kaya kung iisipin mo ng mabuti, ang pinakamalaking pagbabago sa mundong ito ay hindi lang teknolohiya, kundi ang katotohanang wala nang ganap na nakatago. Lahat ay may paraan para makita. Hindi man agad, hindi man direkta, pero may paraan. Ngayon, hindi ibig sabihin nito ay dapat kang matakot. Ang punto nito ay dapat kang maging aware. Dapat kang maging marunong magbasa ng paligid. Dapat mong intindihin na ang mundo ay hindi na tulad ng dati. Kasi kung babalik tayo sa ating unang imahe, isang sundalo sa gubat, nakahiga, tahimik, nag-aabang. Ang tanong ngayon ay hindi na kung sino ang mas magaling magtago. Ang tanong ay, sino ang mas may alam sa teknolohiya ng pagtingin? Sino ang mas nakakaintindi sa bagong sistema? Sino ang mas mabilis mag-adapt sa bagong paraan ng pakikipaglaban, hindi lang sa literal na laban, kundi pati sa buhay? At dito papasok ang pinakamahalagang aral. Hindi sapat ang talento. Hindi sapat ang diskarte. Hindi sapat ang tradisyon. Kasi kahit gaano kaganda ang nakasanayan mo, kung hindi mo alam na nagbago na ang rules, may iwan ka pa rin. Kaya sa modernong panahon, ang panalo ay hindi lang para sa malalakas, hindi lang para sa mabilis, hindi lang para sa matatalino, kundi para sa mga taong marunong mag-obserba, mga taong marunong mag-adjust, mga taong hindi kumakapit sa lumang paraan kung malinaw nang may bagong realidad. At kung titingnan natin ng mas malalim, ang konsepto ng thermal optics ay parang simbolo rin ng buhay. Hindi literal pero metaphorical. Kasi sa buhay, may mga thermal eyes din. May mga bagay na hindi natin nakikita pero nakikita ng mundo. May mga impormasyon na hindi natin kontrolado pero may epekto sa atin. May mga sitwasyon na akala natin safe tayo pero exposed na pala tayo sa ibang level. Kaya ang tanong na yon ay hindi lang paano ako magtatago. Ang mas mahalagang tanong ay paano ako magiging aware sa kung paano ako nakikita.
Dahil sa huli, ang tunay na kaligtasan sa modernong mundo ay hindi galing sa pagtatago, kundi galing sa kaalaman. Kaalaman sa teknolohiya, kaalaman sa kapaligiran, at kaalaman sa sarili mong limitasyon at kalakasan. Kaya kung may isang bagay kang dadalhin mula sa kwentong ito sana yon. Hindi na tayo nabubuhay sa panahon na sapat ang pagiging nakatago. Nabubuhay na tayo sa panahon na kailangan nating maintindihan ng kung paano gumagana ang mga bagong mata ng mundo, kung paano tayo nakikita sa iba't ibang antas, at kung paano tayo mag-a-adjust para hindi tayo maiiwan. At sa dulo ng lahat mang ito, ang pinaka-importanting tanong ay hindi kung ikaw ba ay nakikita, kundi kung ikaw ba ay handa. Handa bang umangkop? Handa bang matuto? Handa bang tanggapin na ang mundo ay patuloy na nagbabago kahit hindi ka handa? Kasi sa bagong panahon, hindi na ang pagtatago ang panalo. Ang panalo ay para sa taong nakakaunawa sa liwanag kahit sa gitna ng dilim.